Hello everyone! Narito na naman po tayo sa isang makabuluhang pag-uusap. Muli, huwag niyo pong kalimutan, click subscribe and hit the notification bell. And I'm very sure at the end of this lesson, you're going to love mathematics with Ma'am Cleo. Again, welcome po sa ating math class. I'm Ma'am Cleo, your math teacher. Ang lesson po natin sa araw na ito ay factoring by grouping. Ito po ay isang uri ulit ng factoring method na kung saan ay napakadali lang. Tuturuan ko kayo kung paano ito gagawin, kaya makinig ng mabuti para kayo ay matuto. So, ang learning competency po natin ay ito, sa factoring, different types of polynomials. Objectives natin, I'm very sure na ito naman ay ating mamimit pagkatapos ng ating discussion. So, simulan na po natin. So, ang given po natin ay kung mapapansin nyo ay meron tayong 4 na terms. So, ito po ay isang multinomial. Kung titingnan lang natin, para namang napakahirap kasi ang dami ng terms niya. Pero actually, ito po ay napakasimple lang kung makukuha ninyo ang technique. So, ano nga ba ang mga bagay na kailangan natin gawin upang ma-factor natin ang polynomial na ito ng madali lang? Una, so i-grupo po natin ang terms na may common factor. So, unang tip ko, yung unang dalawang magkasunod na term, sila na po yung magka-group. At yung pangalawang magkasunod na term, sila na yung magka-group. So, ang gawin lang po natin para hindi tayo malito, lagyan natin ng slash or hati para alam natin kung sino ang first group at ang second group. So, ang first group po natin ay si 8mt plus 12at. And ang second group natin ay si negative 10mh minus 15ah. So, ayun po ang groupings. So, pag isusulat po natin ay kagaya nito. So, open and close parenthesis natin as group. So, 8mt plus 12at at palagi pong may plus sa gitna. Okay? Plus, the second group, negative 10mh minus 15ah. So, yun po ang unang solution. I-grupo natin yung terms. At huwag kalimutan, may plus sign, ha? Solution number 2. After po nating maigrupo ang polynomials, i-factor natin gamit ang greatest common monomial factor ng bawat grupo. Ano ba yung greatest common monomial factor? So, sa first group natin, 8mt plus 12at. So, between 8 and 12, ano ba yung greatest common factor nila o greatest common monomial factor, meaning by divisibility tayo. Anong number ang divisible kay 8 at divisible din kay 12? Pero yung pinaka malaki para makuha natin ang lowest term. So, gagawin po natin yan by group. Kaya, ang GCF po ng 8 and 12 ay 4. Kasi ang 4, pag i-divide natin kay 8, divisible siya. Divisible din siya kay 12. Pwede rin naman ang 2, pero maliit kasi sabi greatest. Kapag naman po 8 ang ginamit natin, hindi naman siya divisible kay 12. Okay? And by variable, tingnan natin kung anong variable ang common kay 8 at saka kay 12. So, sa 8, meron tayong mt, kay 12 ay at. Obviously, ang meron sila common ay t. Kaya, ang ating greatest common factor ay 12t. Pagkatapos po niyan, i-divide natin siya term by term. Simulan natin kay 8mt. So, 8mt divided by 4t. So, 8 divided by 4 is 2. Then, sa variable naman, mt divided by t. So, t divided by t is 1. So, wala na pong matitira. So, the remaining term is just m. Kaya, isusulat po natin sa loob ng parenthesis yung quotient, which is 2m. Next, follow lang natin yung operation. Plus, 12 divided by 4 is 3. Okay? And then, 8t divided by t, so t divided by t is 1. The remaining variable is 3a. Yon. Kaya, sa first term natin, or just sa first group, sorry, so we have 4t times 2m plus 3a. At isang tip na ituturo ko sa inyo para malaman natin kung ano yung magiging
common factor natin sa second group, ito na po yung ating hint sa unang group. Kung ito ay 2m plus 3a, make sure sa second group natin, ang magiging common factor din dapat nila ay 2m plus 3a. Kasi pag naging iba po ang common factor nito, meaning mali po ang inyong factoring method or yung nakuha nyong greatest common monomial factor. Okay. Punta na tayo sa second group. Negative 10mh minus 15ah. Since ang common monomial factor natin sa first group ay positive, kasi 2m plus 3a yan, and ang second group natin ay negative, dapat gawan rin natin ang paraan na maging positive din yung common monomial factor. So, anong gagawin natin? So, ano ba ang kailangan nating i-divide sa negative 10 at negative 15 para maging positive? So, ang common monomial factor po ni negative 10 and negative 15 ay negative 5. Pinakamalaking common nila. And, para naman sa variables, ang gagamitin po natin ay h. Kasi, pareho silang may variable, common variable na h. So, the greatest common factor is negative 5h. So, i-divide na po natin ito, term by term. Negative 10 divided by negative 5, paalala, kapag nag-divide tayo ng dalawang negative integers, the result is always positive. So, negative 10 divided by negative 5, the quotient is positive 2. Then, negative mh divided by h, so h divided by h is 1, remaining variable is m. Next, negative 15 divided by negative 5 is positive 3. Negative ah divided by h, so h divided by h is 1. Remaining variable is 3a. So, kung mapapansin ninyo, ang common variable ng first group ay 2m plus 3a. Sa second group naman ay ganun din. So, 2m plus 3a. So, ibig sabihin, ang greatest common factor na nakuha natin or the factoring method na ginawa natin is correct. So, ano na ang gagawin natin ngayon dito? Para isulat natin ang factored form, ay yung uunahin muna natin yung greatest common factors ng first and second group. Si 40 at saka si negative 5h. Siya yung isusulat natin as the first group. So, rewrite lang natin 40 and negative 5h. Kaya ang first group po natin ay 40 minus 5h. Susundan nyo ba? And, sa second group naman natin, ang ilalagay po natin ay yung common monomial factor. So, ang common monomial factor po nila ay 2m plus 3a. So, gagayahin lang po natin. Ayan, si 2m plus 3a, eto na. So, the factored form is 40 minus 5h. So, yan naka-color yellow. Yan lang po. Pagsasamahin lang natin dito. And the common monomial factor, which is 2m plus 3a. So, yun na po ang factored form. Okay? Next, number 2. So, uunahin po natin yung mga madadali lang. Puro positive. So, dito naman, so we have 18mv plus 6me plus 24pv plus 8pe. So, ang unang solution, kagaya ng sinabi ko kanina, ay igugrupo ulit natin ang ating polynomial into two groups. So, mag-slash ulit tayo para hindi natin makaligtaan kung sino ang first group. So, ang first group po natin ay si 18mv plus 6me. So, ito na po, nasa color yellow, nilagay ko na. Plus. Lagi niyong lalagyan ng plus. Ang second group natin, nagkataon naman na positive si 24pv. Kaya isusulat na lang po natin is 24pv plus 8pe. So, ayan na po. Malinaw na ang groupings natin. Meron na tayong first group and second group. Next solution, we're going to factor it out gamit ang greatest common monomial factor by group. So, unahin muna natin si 18mv at saka si 6me. Since positive naman sila lahat, wala tayong magiging problema. Between 18 and 6, ang greatest common monomial factor niyan na divisible sa parehong 6 and 8 is 6. And sa variables naman, ang gagamitin natin ay m. Divide po natin.
18 divided by 6 is 3. MV divided by M, so M divided by M is 1, remaining variable ay V. Okay, copy the operation. So, plus 6 divided by 6 is 1. M divided by M is 1. So, hindi na natin isusulat yon. The remaining variable is 3A. Kaya, dito pa lang sa first group, common monomial factor na natin ay 3V plus E. So, kailangan, sa second group, mapapalabas din natin si 3V plus E. So, check natin. 24 and 8, ang greatest common factor niya ay 8. Divisible po pareho yan kay 8 and 24. And then, PV and PE, so ang variable na gagamitin natin ay P. Then, let's divide. 24 divided by 8 is 3. PV divided by P is V. Plus 8 divided by 8 is 1. P divided by P is P. So, the remaining variable is E. So, kung mapapansin natin, kagaya ng sinabi ko nga kanina, dapat ang common monomial factor ng first group and second group ay magiging pareho. So, 3V plus E, ang second group naman ay 3V plus E. So, ano na yung gagawin nating sunod? So, solution number 3, i-rewrite na po natin ang common monomial factor as the first group. So, ayan na, 6M plus 8P. Bakit plus? Kasi positive naman si 8P. And then, ang second group natin, yung ating common monomial factor na 3V plus E. So, times 3V plus E. So, ito na po yung ating factored form. Okay? Diba? Madali lang. Paano naman ngayon kapag may negative? Kagaya ng unang example ko kanina. So, ganun pa rin po ang gagawin natin. I-grupo ang polynomials into two groups. Ayan. Lagyan po ulit natin ng slash para hindi tayo malito at lalo na yung mga signs natin kasi baka makaligtaan. So, ang first group po natin ay xy plus 2x. Okay, huwag kalimutan ang operation sign natin na plus sign. Palagi pong plus yan. Second group, negative 5y minus 10. So, ayan. Ang first group natin ay positive, ang second group ay negative. Obviously, kung ang first group ay positive, kailangan ang second group magawa natin ng paraan na siya ay maging positive din. So, yan naman ay napakadali lang. Yan. Solution number 2, kunin po ulit natin ang greatest common monomial factor. So, sa first group ay xy, and first term is xy, second term is 2x. Obviously, ang variable na gagamitin natin ay x. Wala po tayong gagamitin numerical coefficient kasi wala namang numerical doon sa first term. So, x. xy divided by x is y. Plus 2x divided by x, so remaining term is 2. Kaya, sa first group pa lang, y plus 2 na ang common monomial. Kaya, make sure y plus 2 din ang lalabas sa second group. Okay, plus. Ano nga ba ang gagawin kapag negative ang ang ating terms? Para maging positive, kagaya ng sinabi ko kanina, ang ipapartner din po natin ay negative. Okay? So, ang greatest common monomial factor between negative 5 and negative 10 ay negative 5. Okay? So, negative 5 divided by negative 5 is 1. So, remaining variable ay y. Okay? Negative 10 divided by negative 5, the result is positive 2. So, ayun. Problem solved na po tayo. Kasi, ang common monomial factor natin sa first group ay y plus 2. So, sa second group natin ay y plus 2 din. So, ibig sabihin, tama ang ating factoring method. Okay. So, ano ulit ang gagawin natin? So, isusulat lang po natin ang common monomial factor as the first group ay ang naka-color yellow. Okay. Sulat natin x and then negative 5. So, kaya yan ay, ang first group ay x minus 5 times common monomial factor natin, which is y plus 2. So, the factored form is x minus 5 times y plus 2. So, kayo ba ay nahirapan o nadalian? So, diba? Napakaalwan lang. So, eto na naman po yung sunod natin. Paano naman kung ang first group naman ang negative? Tapos, ang last term naman ang positive. So, ano naman ang ating gagawin? Okay? So, ganun pa rin po.
i-group ulit. So, dito naman, i-grupo natin ang ating polynomials into two groups. So, ang first group natin ay 12m minus 28m plus, so plusan ko ulit, negative 15n plus 35. So, this time naman, negative po yung first group. Tapos, sa second group, magkaiba naman ang sign. So, ano ngayon ang gagawin natin dito? So, second step natin, or second solution, ang gagawin natin ay ganun pa rin. We're going to find the greatest common monomial factor ng bawat group. So, unahin muna natin yung first group, which is 12mn minus 28m. So, sa first group tayo magbabase kung ano yung magiging common monomial ng second group. Tayo yung mag-a-adjust. Okay? So, between 12 and 28, ang greatest common factor nila ay 4. Wala na pang mas lalaki pa doon kasi hindi na sila, wala nang divisibility. 12 divided by 4 is 3. Mn divided by m is n. So, yun po yung quotient. Okay. Minus 28 divided by 4 is 7. M divided by m is 1. So, remaining terms natin sa loob is 3n, or the quotient is 3n minus 7. Okay. Proceed tayo sa second group. Nagkataon po na sa first group natin, negative ang ating common monomial, or ayan, 3n minus 7. So, dapat po dito sa second group, mapalabas din natin si 3n minus 7. So, tayo ngayon na mag-a-adjust sa second group para maging magkagatulad sila. Since negative po ang first term natin, positive naman yung last term, so ano ba ang gagawin natin para maging positive sa first term? At itong positive 35, ang quotient naman niya ay gawin nating negative. So, therefore, ang magiging common monomial nila, or the sign of their greatest common monomial factor is negative dapat. So, between 15 and 35, ang greatest common factor nila is negative 5. So, negative 15 divided by negative 5, so the product, the quotient is positive 3. And then, rewrite n. So, positive 35 divided by positive 5, the quotient is negative 7. So, ayan na. Solve na yung problem natin. Kasi yung first group and the second group ay pareho na po yung kanilang monomial terms. So, ano nang gagawin natin? Yung naka-circle, ayan, isusulat po natin as first group. So, 4m and negative 5, or 4m minus 5. And the common monomial factor, rewrite natin as 1. So, we have 3n minus 7. So, ito na po yung kanyang factored form. So, I'm hoping na meron kayong natutunan ngayon. Alam ko namang madali lang factoring by grouping, and I'm very sure naintindihan nyo naman ang aking discuss. So, bago nyo po i-close ang inyong tab, huwag nyo pong kalilimutan na mag-subscribe sa aking channel, and ayan, click subscribe and hit the notification bell, and I'm very sure you're going to love mathematics with Ma'am Cleo. Bye-bye!